Hi guys! Kumusta po kayong lahat? It's me again, Bisayang Ilocana, Bisaya gal. Welcome back to my channel, and for today's video, papakita ko po sa inyo yung mga dumating na products na in-order ko sa Amazon. I think it arrived here sa bahay 2 days ago, pero kanina ko lang po siya binuksan. I actually posted a video of me unboxing it or unwrapping it on Facebook. So, ngayon, papakita ko po sa inyo kung ano yung mga produkto na yon, and they're here beside me. So, itong mga binili ko sa Amazon is yung mga brands hindi familiar sa akin. So, kumbaga, tinry ko lang bilhin at saka gusto kong itry kung maganda ba yung product. So, in a way, parang review na rin itong vlog na to. Kasi, most of the time, or almost all the time, doon ako sa mga website na mimili ng mga makeup ko or mga products, website na kumbaga well-known or familiar sa akin tulad ng Ulta, Sephora, at saka, or Macy's. And ang karamihan naman dito is yung main website talaga ng product. So for example, yung Tarte, ito, sa tartecosmetics.com ko binili. So talagang doon sa main website ng brand ko binibili. Tsaka parang in a way, nafe-feel ko na guaranteed at tsaka nakukuha ko yung totoong description or sources ng item. Kasi nga mahilig ako magbasa ng mga ingredients kasi lagi ko nga sinasabi sa vlog ko na takot na po ako ngayon dahil nakikitaan ko na ang mukha ko na nagkaka-wrinkles. So, parang nahihibang ako ngayon sa mga skincare, sa mga makeup na ano yung mga organics, yung mga safe sa skin, mga vegan-free, cruelty-free, paraben-free, everything free. Free is good. So, ito naman na binili ko sa Amazon, parang out of my comfort zone. I don't know kung bakit ko to binili, but we'll see. So the first one, I actually got 3 orders. So yung una is nakalagay Impressed You Beauty Glazed. So I'm not sure kung ina-advertise pa to sa ibang bansa or familiar kayo dito, but ako hindi ko alam tong brand na to. So it comes into a package or a box like this. So nandiyan na yung palette niya. I got this one for $7.99. So, talagang very, very inexpensive. And, I don't know. Sana hindi siya, tawag nito, nakakasira ng skin. Kasi nga, meron mga ingredients dito sa mga makeup na maganda nga siya, highly pigmented and everything. Pero yung ingredients niya is actually harmful for your skin. So, ewan ko dito. So, $7.99. We'll see. Next is this one. It's called Color Board Beauty Glazed. Glazed. Oh, ganyan siya. Tapos, this one I got for $13.88. Pero, meron na siyang kasali din na parang yung basic makeup brushes. So, siguro ngayon na magta-try ako, gagamitin ko to see if okay ba yung brushes nito. And sa pagkakaalam ko, as you can see guys, meron siyang 1, 2, 3, 4 parang board ng eyeshadow. I think ano to, maraming iba't ibang kulay, and I'll show you a picture right here. So, ganyan po ang itsura niya. For this one, Color Board Beauty Glazed. Yan. So, parang ito, parang yung isa din, Beauty Glazed din siya. I think magkapareho sila ng brand. Ayan. Lastly is this one. It's called Natural Nude Langmani. Ito po yung packaging niya. Ayan, bagong-bago yan. May cellophane pa. Hindi ko pa talaga ito nabubuksan. And this one costs $9.99. So, kung yung mga Morphe
I think yung sale nila is $25 yung per palette, which is the oldest palette nila. I think nagsisale sila ngayon for $25. Ano ba naman to? $9.99, diba? So talagang very very inexpensive, but like I said, hindi ko alam, sana safe and sana maganda yung ang kalalabasan nito. So etong tatlong palettes na to, obviously sobrang dami ng iba't ibang kulay, so hindi ko po ito maipapakita sa inyo all at once. So that means I will have more videos na i-upload, and there's a lot of colors that I will get to play with because that's what I do. So yeah, tingnan natin kung ano ang magugustuhan kong una dito and ano ang gagawin natin ngayon. So I think parang feeling ko for tonight, kasi nga gabi na ngayon dito. Anong oras na ba? I think it's 7 o'clock in the evening. Parang gusto kong paglaruan. Napaka-harsh naman, paglaruan. Okay lang itong paglaruan, wag lang ang puso. So, ito ang gagamitin natin ngayon. Bubuksan natin and see if talaga bang maganda and highly pigmented itong palette na ito. So, oh! Eddie wow. So, ito. Yan. Sobrang late lang po ng area ko dito, pati yung table ko. Kaya konting kibot ko lang. Meron akong nababangga. Meron akong nahuhulog ng mga etche-boreche dito sa table ko. So pagpasensyahan nyo na yan. At hindi ko din po yan i-edit. Kasi nga, natural tayo ah. Ito na lang ang kaya kong pakita. Ang hirap mag-edit guys. So, ayan. Ako muna dyan. Tingnan natin. Oh. Okay. So, these are the palettes. Wow! Ayan. So, meron na akong iba't ibang kulay. Hindi na ako basic, although I can still play with the colors that I have, the eyeshadow and the palettes that I have, different ways, pero parang it's a breath of fresh air itong mga ganito kasi bago. At saka meron ng mga kulay dito na naman hindi swak sa comfort zone ko. So tingnan natin kung anong kalalabasan nitong mga to. Hindi ako masyadong magaling tawag nito. Wala sa utak ko ang color wheel. Kaya kung ano lang yung feeling ko maganda sa akin, yun yung ginagamit ko. I don't really follow the rules when it comes to putting colors and experimenting. So, tingnan natin kung anong kalalabasan nito. And, gagamitin po natin yung itong brush na to. So, kasali ito doon sa Beauty Glazed color board. Ito, for $13.88 po yung sinabi ko kanina. Yeah, $13.88. So, magkasama sila. But, gagamitin ko ito for this other one. Tingnan natin kung ano ang itsura ng mga brushes. So, meron siyang parang fall leather bag. And it actually has 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 brushes. Ayan po. So, I think kakailangan ko ng iba pang brushes for me to put the eyeshadow. Ito kasi para sa kilay, as well as this one. This is more of the blending brush or the blush. And ito okay to, but I would need some more. So, let's start.
gagawin ko ngayon yung tinatawag nilang cut crease. Right now, parang I'm into that. Gusto kong aralin, gusto kong i-master yung paggagawa ng cut crease kasi nga napakaganda tingnan. And doon sa fina-follow ko na vlogger, she's a makeup artist at nagbigay siya ng tips kung paano gawin yung cut crease at paano ma-perfect. So, isa sa tip niya is maglagay ka daw ng concealer or primer tulad nito dyan sa lid. Tapos, pagkatapos mong lagyan, you have to look up and like roll your eyes left and right. So, like this. Para kung baliw siguro tingnan. But yan ang sinabi niya na gagawin. And then, when you look down, nakikita nyo yung marka niya sa, sa taas. Ibig sabihin na yung eyelid mo, hanggang dyan yung fold at dyan ka magsisimulang mag-clear nung cut crease mo. And then you put glitters or whatever you want to put dito sa gitna. Pero yan yung magiging guide mo. So, ganito po yon. So, ngayon, i-even out lang natin yung concealer na nilagay natin dyan sa gitna. So, using this one, this is one of the brushes from that brush set. Parang itatap na lang natin. Para lang mag-even out yung itsura ng concealer. Yan. You can use your finger if you want. So, ngayon, palagyan natin siya ng glitters. I have here Shimmer Down Pigment by NYX Cosmetics. And nung time na binili ko ito, nakita ko to online. Tapos, it was on sale last year for, I think, $2 or $3. And there were 6 pigments. So, pinakyaw na po ng ate ninyo. All of them. Kakaiba po ang mga kulay nito. They all go by numbers. And they all kind of look parang from really, really light, like the silver one, to the darkest, like mocha looking pigment, shimmer pigment. So, yan. And wala akong gold dito, pero meron ako nito. Razzle Dazzle Cosmetics. This is a really, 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 really fine gold pigment. I love this one. I've been using this since 2012. And talagang tapon ko na tong mga ano ko dito, makeup. Huwag lang to. I really love this one. So kahit lagay ko to na ito lang, or ilagay ko siya mix with other palettes, other colors, okay din siya. Kaya talagang paborito ko tong Razzle Dazzle na to. So right now, for my cut crease na in progress pa ngayon, ang lalagay ko po itong very, very silver na color pigment.
ngayon, lalagyan natin siya ng konting depth. Lalagyan natin dito ng darker green para mag-transition siya ng maayos from the brightest color here, which is the silver, tsaka yung bright green, papuntang dark. So we're gonna use ito, yung ginamit natin kanina na darker shade, and then lagay natin dito.
have it. I hope you guys like this makeup look by yours truly using Impressed You by Beauty Glazed. I hope you guys like this video, and please don't forget to like and subscribe to my channel, and also please click that bell button para naman notified kayo kung meron akong bagong ina-upload na videos. Again, this is Kathy, your Ilocana Ilongga Bisaya gal, always saying don't let anyone turn you away from your purpose, and always live life for what it's worth. Watch out for my next video. Bye.